So ito na nga guys, dito nga po pala to sa Binakayang Kawit, Cavite. Celebration po ni San Juan Bautista. Kaya nakikita nyo po, ayan, may fire truck po at binabasa po yung mga sumama po sa prosesyon. At ayan nga po, marami rin pong nabasa dyan at medyo traffic na rin po dito sa aming lugar. Katulad po ng sabi ko, dito po yan sa Binakayang Kawit, Cavite. Ang saya-saya po ngayon tingnan ng kaarawan po ni San Juan Bautista. At ayan po ang patron po ni San Juan Bautista at kanila pong pinoprosesyon at kanila pong isinasayaw. Tradisyon na po yan dito sa amin sa Binakayang Kawit, Cavite na pagkapistahan po ni San Juan Bautista. Kakabulol-bulol na nga ako. Saya na nga. Ayan, umaabante na po ang prosesyon habang nagpo-prosesyon po sila, nagsasayawan at ang saya-saya nga po ulit nila tingnan. Ayan, kahit basang-basa na po sila at mayroon pa pong banda or orkestra na nakasunod po sa kanila at sa kanila po ay tinutugtugan ang kanilang mga samahan. Papunta na po yan doon sa pinaka-highway po, doon po sa may 7-Eleven, malapit. Pagkatapos didiretso po yan ng Balsahan, doon po sa may tulay, pagitan po ng Mabolo, pagitan po ng Binakayan at Bacoor. Ayan nga po, at nakikita nyo mga kapatid, at palibasa normal na nga po ang panahon ngayon, wala na po tayong iniisip ng kung ano pa man. Ito na nga po, bawat po kaarawan, bawat po piyesta ng ating mga santo, tayo na po ay nakakalabas at nakakasalamuhan na po tayo sa mga mararaming tao. Pero ganun din po mga kapatid, ingat pa rin tayo. At ako po ay akong kumukuha ng video dito. Siyempre ako yung nagbibideo, ako rin yung nagbo-voice over kasi hindi po ako nagpakita sa video. Kaya ayan, tulad ng sinabi ko, traffic na nga po mga kapatid. At bago ko nga po pala mga kapatid kalimutan, paki-subscribe ang aking YouTube channel, Ricky Uragon Vlog. Ganon din po ang aking second account, Ricky Uragon Vlog. Bye bye po guys.